Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, isang magandang tanghali sa inyo, Popoy at Asmin, at sa lahat ng bumubuo ng inyong programa. Binabati ko na rin ang mga nakikinig sa kanilang mga bahay at mga opisina. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Bernard. 40 years old at isang engineer. Hindi naman sa pagmamayabang pero settled na ako sa buhay. May sapat na ipon at nakakatulong na rin sa pamilya ko. Pero dahil sa pagtatrabaho ko ng sobra ay nawawalan na ako ng oras para sa sarili ko. Kaya ang nangyari ay wala na ako sa kalendaryo pero wala pa rin akong asawa. Nakakatuwa nga dahil mismong pamilya ko pa ang nagsasabi na mag-asawa na raw ako. Pero paano ko naman yun magagawa kung ni girlfriend nga ay wala rin ako? Mahihain kasi ako, Popoy at Asmin. Hindi rin gwapo at medyo kulang din sa height. Puno ako ng insecurities sa katawan ko. Kaya hayun, hindi ako maka-first move sa babaeng natitipuhan ko. At dahil nga sa nagkakaedad na ako, ay sinubukan ko pa ring maghanap ng girlfriend. Hanggang sa heto nga, at nakilala ko si Julia. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. At nakipagkita na nga ako agad-agad kay Julia. Para naman to? Bakit pa ako kinakabahan? Hindi naman to first time na makikipag-meet ako eh. Kasi naman yung pinadalang picture ni Julia masyadong maganda eh. Hindi kaya mailang sa akin yun. Teka, mukhang siya itong parating ha. Bernard? Julia? Oo, ako nga. Upo ka muna. Anong gusto mo? Kumain ka na ba? Masarap yung mga pasta nila dito. Gusto mo bang... Kinakabahan ka ba, Bernard? Ha? Medyo... Mahihayin kasi talaga ako eh. Ano ka ba? Wala ka namang dapat ikahiya eh. Gwapo ka naman. Ako gwapo? Hindi naman yata. Ikaw lang nagsabi niyan, no? Saka, may maayos ka namang trabaho. Ano ka nga ulit doon? Senior... Senior... Edi, matagal ka na doon. Tapos, engineer ka pa. Ang galing-galing mo naman. Hindi naman. Sus, huwag ka na nga mag-deny dyan. Siguro, ang laki-laki na ng sweldo mo doon, no? Pwede na. Makabuhay pwede na ng pamilya? Siguro. O siya, Bernard, ha? Pwede bang umorder na tayo? Gutom na ako. Ay, nga pala. Sige ba, ano bang gusto mo? Kahit ano. Ganun ba? Sige, ako na bahala. Ang suya talaga mong masyal dito sa mall, no? Ang daming magagandang bagay na ang sarap bilhin. Ay, teka. Oh, bakit? Tignan mo yung bag, oh. Naka 10% off. Ang ganda. Gusto mo din ba yan? Oo, eh. Kasi di ba... Pabibili lang natin ng bag dun sa isang stall. Oo nga, pero ang ganda kasi talaga nito eh. Sayang, wala lang akong pera ngayon. Pero kung meron, bibilhin ko talaga to. Wala din naman akong credit card. Sayang talaga. Bagay na bagay pa naman to siguro sa akin. Ano sa tingin mo, Bernard? Ha? Gusto ba yan? Oo eh. Sige, kunin mo na. Ako na lang ulit magbabayad. Talaga? Oo. Oh. Wow, thank you, Bernard. Sabi ko na nga ba eh, ang bait-bait mo talaga. Wala yan. Ay, nga pala. Pagkatapos natin dito sa mall, saan tayo pupunta? Ano? Ikaw na bahala kung saan mo gusto, ha. Basta ako, sasama lang ako sa'yo. Kasi, ano eh, may pasok pa kasi ako mamaya eh. Gusto mo, ihatid na lang kita sa inyo. Ha? Ang boring naman. Kung wala lang akong pasok, kaso meron eh. Siya, sige. Next time na lang. Siguraduhin mo na wala nang iistorbo sa atin, ha? Ikaw din, pag pinalampas mo pa ako, hindi mo na ako masasolo. Oo nga. O siya, bayaran mo na to sa counter. Baka makalimutan mo pa eh. Sige. Oh, pare, aga mo. Musta date? Wala pre. Mukhang peperahan lang ako nun eh. Alam ba, First meetup namin, ang dami na agad pinabili. Ha? Eh, naka-score ka ba? Ano? Hindi ah. Tsaka unang beses lang namin magkita, ganyan na agad gagawin ko sa kanya. Para nakakaya yun. Alam mo, pre, pag ang babae ganyan, sigurado ako, inaandaan niya yung sarili niya sa'yo. Eh, hindi ako makapaniwala na pinalampas mo ang pagkakataon. Ewan ko, pare. Hayaan mo na yun. Teka, may kanin na ba? Gugutom na ako eh. Eh, meron naman. Kumuha ka na dyan sa kaldero sa kusina. Sige. Oh. Ang tinatawa-tawa mo dyan. Eh, yung misis ko eh. Nagpadala ng picture nung anak ko. Laki na eh. Tingnan mo. Talaga? Diba? Yan. Oo nga ano. Cute, diba? Laki na ng anak mo, pare. Ayos ba? Oo. Eh, mo ko ba, pare? Parang dati nakukurnihan ako sa mga ganyan eh. Hmm. Pero alam mo, iba pala talaga pag may pamilya ka na, no? Talaga ba? Oo eh. Alam mo, ikaw mag-asawa ka na kaya para alam mo. Sige na, maliligo lang ako. Sige. Popoy at Asmin, na aminin ko na paminsan-minsan ay nakakaramdam din ako ng inggit sa kaibigan kong si Eman. Napapaisip pa nga ako kung ano ba ang pakiramdam na may sarili ng pamilya. Yung pakiramdam na may sumasalubong sa'yo kapag ka uuwi ka. May nakakasama ka sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo. Hindi naman talaga ako naghahanap ng asawa. Kahit nga anak lang ay kontento na ako. Pero maliban sa medyo weird ang gusto kong mangyari, eh sino namang matinong babae ang papayag na bibigyan niya lang ako ng anak? Alam naman nating lahat na mahirap ang tumanda na mag-isa. Ayokong mabuhay ng malungkot. Kaya lang wala akong magagawa kung ito talaga ang kapalaran ko sa buhay. Pre, ito na nga pala yung regalo ko kay Carl. Salamat, pre. Tulog na yung inaanak mo eh. Ba't naman kasi late ka? Pare, may nais pa kaming machine sa company. Bigla nasira. No, sige, kumain ka muna. Sige. Cherry, pakihainan nga muna to si Bernard. Nalagay ko lang itong dala niya sa kwarto. Sige, kuya. Kamusta si Bernard? Okay naman. Ikaw, Cherry, kamusta ka naman? Mukhang nawiwili ka dito kina Eman ah. Nakapagtrabaho din kasi ako dyan sa malapit sa pabrika. Saka nakiusap si na Ate Linda na kung pwede, dito muna ako habang nagbo-board nga si Kuya Eman sa Cavite. Oh, ayos din yun ha. Teka, ako na kaya magahin? Pahinga ka na. Dami mo na sigurang nasikasong bisita kanina. Di na, ako na. O ayan, kain ka na muna. May spaghetti pa sa ka-Shanghai dyan ha. Sige. Salamat, Cherry ha. O pre, sabay na kaya natin yung inuman dyan. Oh. Ano? Sige, bahala ka. Eh na nga, pare. Mahirap kasi dun sa boss natin. Mayabang, di ba? Eh, walang magaling sa kanya kundi sarili niya. Nakakainis. Pare, lasing ka na talaga. Alam mo, kapag nasa atin wang puro-puri ka naman kay boss. Eh, baka nga, pre. Hihilo na talaga ako eh. Ay, sakit na din ang ulo ko, pare. Upo muna ako dito sa sopa. Teka, ano oras na ba? Ay, kalauna na pala. Ano nga muna ng tubig sa kusina. Oh, Cherry. Eh, hindi ka pa natutulog? Naalimpungatan lang ako. Nauhaw ako eh. Teka. Umiyak ka ba? Hindi. Okay lang ako. Uy! Oh, dahan. Bitawan mo pa yung baso. Tumabi ka muna dyan. Pupulutin ko lang yung mga bubog. Teka, painom ka rin ba? Hindi naman, konti lang. Mabilis lang talaga ako mahilo sa alak eh. Teka, kaya mo ba? Eh, ihatigya kita sa kwarto mo. Ha? Sige, ikaw bahala. Ayan. Upo ka na dyan sa kama. Lalabas na ako ha. Teka. Oh. Dito ka na muna. Mas malamok sa labas eh. Ano? Tabi na tayo. Malaki naman tong kama. Saka wala ka naman sigurong gagawin sa aking masama, di ba? Oo naman, no. Dito ka na humiga sa tabi ko. Bernard? Bakit ang mga lalaki ang bilis sumuko sa mga babae? Ano? Alam mo yun, isang gusto lang naman ng babae na magpalambing. Pero bakit hindi yung mag-get sa mga lalaki? Teka. Nag-away ba kayo ng boyfriend mo? Ewan ko ba dun? Siya na nga yung may kasalanan. Siya pa yung mainit yung ulo. Gusto ko lang naman lambingin niya ako eh. Shhh! Huwag ka na umiyak. Hindi niya ba alam? Ang hirap-hirap kayang malayo sa kanya. Miss ko na siya pero wala naman akong magawa. Uyakap naman o. Balikan na. Tama na, tayo na. Salamat ha. Alam mo, swerte yung magiging girlfriend mo. Oh, bakit mo naman nasabi? Kasi mabait ka. Malambing pa. Ay, alam mo, Cherry, ewan ko nga ba kung bakit hindi yan nakikita ng mga babae sa akin. Eh. Paano kaya kung ikaw yung boyfriend ko, no? Paano mo kaya susuyuin kapag tinutuyo ko? Hindi pupuntahan kita sa bahay mo, dadalang kita ng bulaklak. Tapos dadaling ko yung gitara ko, tapos kakantahan kita. Ang sweet mo naman pala eh. Alam mo, Cherry, dapat lagi kang umingiti. Alam mo, mas bagay kasi sa iyo yun eh. Tsaka mas maganda ka. Talaga? Maganda ba talaga ako? So... Bakit mo ako hinalikan? Sorry. Madala lang. Bernard. Cherry. Hindi nga napigilan... at may nangyari sa amin ni Cherry ng gabing yun, Popoy at Asmin. Kahit matagal ko na siyang kilala bilang pinsan ng asawa ni Eman, ni minsan ay hindi ko naisip na may mangyayari sa amin. Ewan ko ba? Sinapian na nga siguro ako ng spirito ng alak at hindi na nakapag-isip pa ng maayos. Parang wala lang ang nangyari kay Cherry pero iba ang naging impact nito sa akin. Kahit ilang araw na ang lumipas ay hindi pa rin nawawala sa isipan ko ang gabing yun. Popoy at Asmin, hindi ako mapakali. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang tawagan o puntahan na lamang ng personal. Marami akong mga tanong sa kanya kaya lang hindi ko naman alam kung papaano ko sisimulan ang mga yun. Asa kaya si Cherry? Sabi niya nandito na raw siya. Bernard! Uy! Diyan ka na pala. Ang tagal mo naman. Sorry. Medyo na traffic lang eh. Teka, kumain ka na ba? Ay, oo. Kanina pa. Tagal mo kasi. Ikaw, ano bang gusto mo? Ganun ba? Mamaya na lang ako kakain. Magtutubig na lang muna ako. Nga pala, ba't mo pala naisipang makipagkita? Kung hindi ba ako nagsabi sa'yo na mag-usap tayo... Kakalimutan mo na yung nangyari. Teka. Siguro naman naaalala mo yung nangyari. Ha? Oo naman. Dediretsuhin na kita. Pero wala ka pa naman sigurong napagkwentuhan ng nangyari sa atin, di ba? Siyempre, wala. Mabuti naman. Cherry, totoo niyan. Nahihiya kasi ako sa iyo eh. Alam ko namang mali yung nagawa ko. Kahit naman lasing ako, dapat hindi ko ginawa yan. Sorry. Pero nangyari na eh. Hindi na natin yung mababawi. Ang pakiusap ko lang sana sa'yo. Wala na makakaalam nito. Lalo na sina Ate Linda sa kasi Kuya Eman. Oo naman. Sorry talaga. Hindi ko kasi alam na ganaantong yung paghihakap at papataan ko sa'yo. Hindi lang naman din ikaw may kasalanan eh. Ako rin. Kaya pasensya na kung medyo nasusungitan kita ngayon. Ang totoo, pinagtatakpan ko lang yung kaba ko. Nahihiyarin kasi ako sa'yo pero kailangan kasi natin ito pag-usapan eh. Cherry, naiintindihan ko naman. Pasensya na talaga. Nga pala, kumusta pala kayo ng boyfriend? Ayun, hindi pa rin niya ako kinokontak hanggang ngayon. Teka, ilang araw na kayo hindi nag-uusap ha? Ay, magtatatlong araw na hindi niya pa rin ako kinakausap ngayong maghapon. So, natiis ka niya? Lagi naman siyang ganun, Bernard eh. Pag nagagalit siya, o may bagay siyang ayaw pag-usapan, hindi niya na lang ako kakausapin. Lagi niyang sasabihin na sawang-sawa na siya sa toyo ko. Sa pagiging sumpungin ko. Pero kahit na, ikaw yung babae, kaya dapat ikaw yung iniintindi. Ay, kung ganyan nga lang sana siya mag-isip. Hindi sana kami mag-aaway ngayon. Teka, gaano na ba kayo katagal ng boyfriend mo? Ni Joseph? Oo. Oh. 5 years na. At 3 years na siyang nasa abroad. So buti kahit malayo siya, nakakaya mo. Eh, kailangan eh. Pakiramdam ko kasi kapag bumitaw ako, susuko siya. Ay, alam mo Cherry, yung swerte niya sa'yo. Talaga ba? Sana nare-realize na rin yun. Paano kung di kanya tawagan niya? Ewan. Hindi ko alam. Kasi hanggang ngayon, umaasa pa rin ako na magkakaayos kami. Ay, mahal na mahal ko yun kahit ganun yun. Bata nga eh. O siya, umorder ka na. Sasamahan na lang din muna kita. Sige. O-order na rin kita para naman hindi ako mailang kumain. Kamagalala, sagot ko naman eh. Oo, sige. Ikaw bahala. Teka, ano nga palang gusto mo? Ay, teka lang Bernard ha. Si Joseph tumatawag. Sagutin ko lang to. Sige. Hello. Babe, buti naman tumawag ka na. Kala ko titiisin mo na ako eh. Waiter! Kasama? Wala akong kasama. Ako lang dito sa restaurant, oo. Medyo maingay lang talaga. Kuya, order nga na itong sisig with rice. Tawagin na lang ulit kita mamaya kasi hindi ko pa alam kung anong order nitong kasama ko eh. Hello, babe. Ate ka ha. Ang ingay talaga dito eh. Lalabas lang ako saglit ha. Tawagan na lang kita kapag nasa labas na ako ha. Sige, bye. Bernard naman eh. O bakit? Alam mo naman kausap ko si Joseph, diba? Tapos ang ingay mo. Ako? Sinabi ko lang naman doon sa waiter yung order ko. Tsaka totoo naman na hindi ko pa alam yung order mo. Ay naku, ewan ko sa'yo. Kaalis na nga. O teka, ba't kaalis? Akala ko ba sasamahan mo pa ako? Hindi na nga kita masasamahan. Basta Bernard yun na pag-usapan natin ha. Maliwanag naman sa'yo yun, di ba? Oo, alam ko naman yun. Sa totoo lang, Popoy at Asmin, disente at magandang babae si Cherry. Habang kumakain nga kami, sa isip-isip ko, paano kaya siya nagagawang sakta ng boyfriend niya? Kung sa akin lang talaga si Cherry, ay hinding-hindi ko siya paiiyakin. Ang problema, hindi naman siya sa akin. At isa pa, papaano naman siya magkakagusto sa akin kung halos 10 taon ang tanda ko sa kanya? Kaya wala talagang pag-asa na maging kami sa bandang huli. At dahil sa sitwasyon na meron ako, ay napaisip tuloy ako. Habang buhay na ba talaga akong mag-iisa? Wala na bang ibang Cherry na single sa mundo? Kung pwede lang na hilingin na sana ay may nabuo sa nangyari sa aming dalawa ni Cherry ay ginawa ko na. Alam kong makasariling pakinggan, pero gusto ko talagang mangyari yun. #DearMOR First Move. Popoy at Asmin, dito na nga nag-umpisa ang pagiging malapit namin ni Cherry lalo sa isa't isa. Hanggang sa hindi ko namamalayan na halos magdadalawang buwan na pala kaming laging nag-uusap. Minsan ay pinupuntahan ko siya sa Laguna para lang makasama. Kapag ka nagtatanong siya kung ano ang ginagawa ko sa lugar nila, kung ano-ano lang ang sinasabi ko. Ayoko kasing mailang siya at isiping nahuhulog na nga ang loob ko sa kanya. Kahit na yun naman talaga ang totoo. Sa wakas, narating din ng Tagaytay. Oh, ingat sa pagbaba. Yung helmet mo pala oh. Salamat sa pagsama sa akin dito, Bernard ha. Wala yan. Tsaka, malapit lang din naman tong Tagaytay sa boarding house namin ni Eman eh. Buti na nga lang nagpresenta ka na samahan ako eh. Kasi kung hindi, ay nako, hindi ko lang alam kung saan ko ilalagay yung mga gulay na bibilihin ko. Sabi naman kasi sa'yo, basta kailangan mo ng tulong, sabihin mo lang ako, di ba? O siya, salamat. Pero bago tayo mamili ng mga sariwang gulay ha, buti pa kumain muna tayo. Ah, sige, mabuti pa nga. Doon tayo sa bakanting yun, no? Salamat ako po. Eh, kakapagod din pala yung biyahe, no? Pero sigurado ako mas napagod ka. Ha? Hindi naman, no? Okay lang ako. Sanay naman ako magmotor eh. Tsaka, mas inaalala nga kita, kaya hinahinay lang ako sa pagmamaneho, di ba? Ano ka ba? Okay lang ako, no? Ay, siya nga pala, oh. Bernardo. Teka, ano yan? Saan yung pera? Share ko sa gas mo. Ano? Hindi naman kita sinisingil. Alam ko. Kaya nga nagkukusa na ako, diba? Cherry, wag na. Tabi mo na yan. Dagdag mo na lang doon sa bibilin mong gulay at pasalubong. Ano ba? May budget naman ako para doon eh. Tanggapin mo na yan. Wag lang nga, wag na. Ay, sige, bahala ka. Basta tong kakainin natin, sagot ko na to ah. Ano? Wag ka na kasing maarte. Pumili ka na lang dyan sa menu. Ay, sige, bahala ka. Ano kaya makain? Masarap to ah. Eh, yun. Magbulalo tayo ha. Tapos sisig. Ano, gusto mo yun? Okay lang dito sa akin. Ito. O, ito. Order tayong chop suey. Ay, ayaw na pala. Pansit na lang. Pansit? Oo. Parang ang sarap kasi nitong pansit, oh. Saka order pa tayo nitong... Cherry, teka. Baka marami na yung gusto mong orderin, eh. Eh, sa gusto kong kainin ng mga to, eh. Okay, sige. Order pa nga sana ako ng dessert, pero wag na nga lang. Baka punahin mo pa ako. Ay, hindi na. Sorry kung na-offend kita, ha? Nagulat lang kasi ako na parang ang dami mo naman yatang gustong kainin. Eh, ewan ko rin eh. Parang nitong mga nakaraang araw, ang bilis ko matakam sa pagkain. Ah, so, paano? Gusto pa ba ng dessert? Huwag na, mamaya na lang. Sige, sige, tawagin ko lang si Kuya. Waiter! Kuya, isang bulalo, sisig, pansit, tapos rice. Tsaka house blend iced tea na din. Salamat. Ay, teka. Oh. Matagal pa yung order natin eh. CR muna ako ah. Cherry. Nangyari sa'yo. Ano ba nararamdaman mo? Ako ba? Wala akong nahilo. Teka, teka. Tatubig oh. Minum ka muna. Mamaya na. Pahinga na lang muna akong konti. Ang buwa nga. Ano ba kasi nangyari sa'yo? Ba't ka naman bigla nahihilo? Ewan ko. Pero nitong nakaraan, madalas ako nahihilo eh. Teka, nagpa-check up ka na ba? Hindi pa. Saka, baka dahil lang sa pagod, kaya ganito. Tapos lagi pa akong puyat. Sige na, bumalik ka na doon sa upuan mo. Kaya ko naman eh. Sigurado ka? Oo, sige na. Mahirap pala na magkagusto sa pag-aari na ng iba, Popoy at Asmin. At ang masakit pa doon ay nararamdaman ko kay Cherry na mahal niya ang boyfriend niya. Ano naman ang laban ko doon? At simula nung dumating ang boyfriend niya ay dumalang na nga ang pagre-reply at pagsagot sa akin ni Cherry. Parang nabaliwala na ang 2 buwan naming pag-uusap na sa tingin ko naman ay ikinasaya din niya. Pero ano nga ba magagawa ko? Kaibigan lang ang tingin niya sa akin at alam kong hindi na yun hihigit pa doon. Ay. Pre, kumusta? Oh, pre. Bakit ka sa sofa natulog? Bakit pibote ng alak dyan? Minom ka ba? Kaunti lang naman. Nalimpungatan kasi ako kanina madaling araw kaya naisip ko mag-inom ng konti. Sus, di mo naman ako inaya. Ko naman. Tama kita abalahin. Eh, ano ba talagang pinagdadaanan mo? Ako? Wala naman. Okay lang naman. Sigurado ka ba? Oo nga. Eh, kasi pare napapansin ko nitong mga nakaraang araw parang madalas kang tulala eh. Ba iniisip mo? Wala. Ano lang, sa trabaho lang pero maliit na bagay lang. Teka pre, di ba Sabado ngayon? Hindi ka ba uwi sa inyo? Hindi. Umuwi kasi ng Antipolo yung mag-ina ko. Si Cherry lang yung nasa bahay kasi may pasok daw siya sa pabrika. Pero susunduin yata ng boyfriend niya bukas. Ah, ganun ba? Kamusta na ba siya? Sino? Si Cherry? Hindi. Ibig sabihin ko si Scarl. Diba sabi mo nung isang araw nadapa yun tapos nakabukol? Ah, oo eh. Pero okay naman na siya ngayon. Buti nga hindi na tamaan. Ay, pre. Basta dali lang ha. Sagutin ko lang to. Hello, Bernard. Pumunta ka dito sa bahay nino kaya Eman. Ngayon na. May pag-uusapan tayo. Ha? Sige. Oh, pre, ba't parang nagmamadali ka yata? Sino ba'y kausap mo? Wala, pre. Sige na. Maliligo lang ako tapos alis na ako, ha? Hi, Cherry. Nasa ka muna. Kumusta ka na? I mean, long time no talk ka. Marami kasi akong pinagdadaanan ngayon eh. Ano naman? Akala ko ba okay na kayo ng boyfriend mo? Balita ko nga kay Emma, nag-propose na daw siya sa'yo eh. Inaya niya na ako magpakasal. Ganun? Di ang saya-saya mo na ngayon. Kaya pala simula nang dumating yung boyfriend mo, hindi ka na sumasagot sa mga text ko. Akala ko ba magkibigan pa rin tayo? Pwede ba, Bernard? Huwag mo nga akong dramahan. Mas malaki pa dyan ang problema ko. Ano ba kasi yun? 2 buwan na akong hindi dinadatnan. Eh, ano naman ngayon? 2 buwan na. Oh. Simula nung may nangyari sa ating dalawa. Teka. Anong ibig mo sabihin? Kaninang umaga, susubukan ko sana mag-PT. Pero natakot ako eh. Bakit? Anong bakit? Natural natatakot ako. Paano kung may nabuo nga? Anong gagawin ko? Paano ko sasabihin kay Joseph yon? Ano na lang mangyayari sa akin? Cherry, minahon ka nga muna. Masusolusyonan din natin to. Gusto mo ba ngayon ka na mag-PT? Kamatakot, sasamahan kita. Ayoko nga. Oh. Kasalanan mo kasi lahat to, Bernard eh. Ano? Kung kinontrol mo sana yung sarili mo, edi sana wala akong inaalala ngayon na ganito. Teka. Kung makapagsalita ka naman, parang pinilit kita. Pero sige, Pipiliin kong intindihin kita dahil sa pinagdadaanan mo, kaya please lang huminahon ka na. Baka makasama sa anak natin. Ano? Anong anak? Walang bata dito sa tiyan ko. Hindi ako pwedeng magkaanak. Ikakasal na ako, Bernard! Pero Cherry, paano nga kung minabuo tayo? Alam mo, mabuti pa. Halika na, magpapacheck up na tayo sa doktor. Bitawan mo nga ako! Kaya lang naman kita pinapunta dito para linawin sa'yo yung lahat. Hindi pwedeng may mabuo sa nangyari sa atin. Paano nga kung meron? Bakit ba? Natatakot ka? Cherry, nandito naman ako ah. Pananagutan kita. Akong bahala sa lahat ng gagasusin mo. Lahat ng kailangan nyo, ibibigay ko. Ano ba? Hindi ko naman gustong panagutan mo ako eh. Bernard, gulong-gulo na ako ngayon. Ikakasal na ako, di ba? At hindi yung pwedeng masira ng dahilan dito. Huminahong ka nga kasi muna. Makakasama ang stress sa'yo. Gusto mo ba kausapin ko yung boyfriend mo? Napapatawa ka ba? Oh. Pag ginawa mo yan, para mo na rin inamin na pinagtaksilan ko yung boyfriend ko. Huwag na huwag kang makikialam sa amin, Bernard, ha? Ngayon pa lang, layuan mo na ako at huwag mo na ako ulit kakausapin pa. Ano? Cherry, hindi ko gagawin yan. Ngayon pa ba kung kailan alam kong posibleng magkakaanak na ako sa babaeng gusto ko? Ano? Gusto kita, Cherry. Ano? Hindi mo pa ba nahalata? Sa konting panahon na nagkasama at nagkausap tayo, alam mo ba nahulog na yung loob ko sa'yo? Oo, alam ko may boyfriend ka. Pero umaasa pa rin akong baka pwede mo ako mapansin. Bernard naman, ang linaw naman sa'yo, di ba? Sabi ko, hanggang pagkakaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Pero ano to? Ano yan? Hindi mo man lang nirespeto yung sa amin ni Joseph? Ano ba magagawa ako sa nararamdaman ko nito? Alam mo, Bernard, umalis ka na. Teka. Bakit? Ha? Paano tayo magkakaliwanagan kung paalisin mo ako? Please, Bernard, umalis ka na. Sumasakit lalo yung ulo ko sa'yo eh. Parang awa mo na umalis ka pero na. Pero Cherry! Please, umalis ka na. Tatawagan na lang kita. Sige na, umuwi ka na. Popoy at Asmin, buong araw akong hindi mapakali simula nang sabihin sa akin ni Cherry ang bagay na yun. Posible talaga na may nabuo kami at magiging tatay na nga ako. Sa tuwing naiisip ko yon ay kakaibang kaba at saya ang nararamdaman ko. Sa kagustuhan kong wag ma-stress si Cherry ay pinabayaan ko muna siya. Hinintay ko ang tawag niya noong mga sumunod na araw pero wala akong natanggap. Hanggang sa ako na nga ang tumawag sa kanya pero hindi siya sumasagot. Tinanong ko si Eman kung nasaan na si Cherry at kung alam ba nito ang contact number niya. Ang alam lang raw niya ay sumama na ito sa boyfriend niya sa Batangas pero hindi niya alam ang eksaktong address nito. Inabot pa ako ng isang buwan bago ko natuntun ang tinutuluyan nila sa Batangas. Bernard, anong ginagawa mo dito? Ano mo nalaman nandito ako? Hindi na mahalaga yun. Mag-usap tayo. Teka, amoy alak eh. Nakainom ka ba? Kung nakainom man ako, wala ka na doon. Pumunta ako dito para makipag-usap sa'yo. Hindi pwede. Umalis ka na. Baka maabutan ka pa ni Joseph. Pag hindi ka nakipag-usap sa akin, manggugulo ako sa labas. Ano? Cherry, gusto lang naman kita makausap eh. Gusto ko lang maliwanagan. Ano ba kasi yun? Kumusta ka na ba? Kumusta yung anak natin? Anak? Anong anak? Huwag mo sabihin may ginawa ka masama sa bata. Nababaliw ka na ba? Una sa lahat, wala tayong anak. Paano wala? Eh di ba sabi mo lang sa akin nung 2 buwan ka nang hindi dinadatnan? Oo nga. Pero nagpa-check up na ako. At sabi ng doktor, hindi daw ako buntis. At kailan ka nagpa-check up? Patingin ang resulta. Ano ba? Masyado ka naman na yatang nangingialam eh. Basta ang mahalaga, hindi ako buntis, tapos. Wala ka namang hindi ako makialam. Ako yung tatay ng dinadala mo. Huwag ka nga sumigaw dyan. Baka kung ano pang isipin ng mga kapitbahay. Kita mo na. Kung hindi ka nagsisinungaling, hindi ka matatakot. Hindi ako natatakot. Ikaw nga dyan ang dapat na matakot eh. Kasi nanghihimasok ka sa bahay ng may bahay. Alam mo bang kapitan ng tiyuhin ni Joseph dito? Gusto mo ipadampot kita? Alam mo, sabihin mo na lang kasi yung totoo para matapos na. Kanina ko pa nga sinabi yung totoo, di ba? Hindi ako buntis. Sumama ka sa akin. Sa ospital! Para malaman natin kung nagsisinungaling ka o hindi! Bitawan mo nga ako! O sige na, Bernard! Tinan mo nga ako? Lumala ka ba yung tiyan ko? Ha? Hindi naman, di ba? Pero kung sakali, 3 buwan pa lang yan tiyan mo kaya posibleng hindi pa yan lumaki. Tsaka may nagbubuntis talaga malitan tiyan lalo na kapag tinatago. Wala naman kasi akong tinatago. Kaya paano lalaki yung tiyan ko? Saka dinatnan na ako ng 1 linggo. Sabi ng doktor, posible daw talaga na 2 o 3 buwan na hindi datnan, lalo na kapag sa kagaya ko irregular. Baka naman pati yun gusto mo pang makita. Posible. Alam ko may tinatago ka. Wala nga sabi akong tinatago eh. Pwede ba umalis ka na dito? Cherry! Please! Sabihin mo nagsisinungaling ka lang. Wala kang ginawang masama sa bata, di ba? Magkakaanak tayo, di ba? Bakit ba ang kulit-kulit mo? Tumigil ka na nga. Paano nga? Paano ko gagawin yun? Simula nung sinabi mong posibleng buntis ka, lalo lang akong umasa na baka posibleng mapansin mo na ako. Hindi mangyayari. Pero bakit kailangan mo pa akong iwasan kung wala ka naman tinatago? Natural! Bernard, mag-aasawa na ako. At sa palagay mo, paano ka ibibigay sa'yo yung pagkakaibigan ko? Alam ko may gusto ka para sa akin. Pero pinaasa mo ko, Cherry. Yun ba mga kilos mo nang wala yung boyfriend mo? Lahat ba yun? Wala lang sa'yo? Kung umasa ka man sa pagkakaibigan na binigay ko sa'yo, hindi ko nakasalanan yun. Pwede ba? Gumising ka na nga. Hindi ka naman dating ganyan, ah. Oo, alam ko. Pero ewan ko, Cherry. Simula nung mas nakilala kita, kung may nangyari sa atin, nag-iba na ako. Nag-iba na rin yung tingin ko sa'yo. Hindi ka na lang basta babae sa paningin ko. Tumigil ka na. Cherry, madaling sabihin niya para sa'yo. Kasi hindi mo nararamdaman yung nararamdaman ko. Ang hirap-hirap para sa akin. Pues, kung ano man yung nararamdaman mo, buti pa ngayon pa lang, pigilan mo na. Kasi wala naman yung pupuntahan. Alam ko. Pero umaasa pa rin ako. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi nga mangyayari yan? Cherry, mag-isip ka nga. Ako ang piliin mo. Habang hindi ka pakasal dyan sa boyfriend mo. Pinapangako ko sa'yo, hindi ka maghihirap sa'kin. Lahat ng gusto mo, ibibigay ko. Lahat ng luho, alas, kahit ano, ibibigay ko yun sa'yo. Bernard, hindi ko kailangan yung mga bagay na yan. Akala mo lang, Cherry. Hindi mo pa kailangan ng mga bagay na yun. Nabubulagan ka pa kasi ngayon sa pagmamahal ng boyfriend mo. Pero maging practical ka na. Hindi ako babaeng aasa na lang sa asawa. Magtutulungan kami ni Joseph. Kaya pwede ba? Tumigil ka na. Kaya kong ibigay sa'yo yung buhay na kahit kailan hindi niya kayang ibigay. Kung gusto mo nga ngayon, biling kita sa kanya. Bastos ka talaga. Cherry, sorry. Lumayas ka na nga dito. Lumayas ka na. Sorry, nabigla lang ako. Wala akong pakialam. Basta lumayas ka na dito at huwag ka na magpapakita pa sa akin. Alis! Desperado na talaga ako ng mga oras na yun, Popoy at Asmin. Pakiramdam ko kasi ay may hindi sinasabi si Cherry pero pinipilit niyang wala naman daw. Sinasabi niyang hindi siya buntis at gusto niyang may kasal sa boyfriend niyang si Joseph. Gustuhin ko mang manghimasok pa sa buhay ni Cherry ay hindi ko na nagawa. Kaya pinabayaan ko na siya. Baka nga ako lang ang nag-iisip ng lahat ng ito. At pagkatapos ng 3 pang buwan ay nabalitaan ko na lamang kay Eman na hindi na natuloy ang kasal ni Cherry sa boyfriend niya. Nasa Bohol na raw si Cherry at may kinakasamang ibang lalaki. At buntis na rin daw ito. Pagkarinig ko noon ay kinutuban ako. Posible kayang sa akin ang batang dinadala ni Cherry sa kanyang sinapupunan. Nagsinungaling lang kaya siya sa akin na hindi siya buntis. Kaya ba hindi natuloy ang kasal nila dahil nalaman to? Nalaman itong lahat-lahat ng boyfriend niya noon na si Joseph. Sobrang dami kong iniisip, Popoy at Asmin, at gusto ko lang namang maliwanagan. Gusto kong makausap si Cherry. Pero hindi ko alam kung papaano. Isa pa, papaano din kung mali ako at makagulo lang ako sa tahimik niya ng buhay. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Kaya sumulat ako sa inyo ay para makahingi ng payo. At sana ay matulungan ninyo ako sa sitwasyon ko ngayon. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa mga maipapayo ninyo, Popoy at Asmin, kasama na rin ang mga kamorkada. Muli, God bless and more power sa inyong programang Dear MOR. Lubos na gumagalang, Bernard. #DearMOR First move. At yan na nga po ang pagtatapos na maraming katanungan ng ating letter sender na si Bernard tungkol sa kanyang love interest talaga na hindi naman interesado sa kanya si Cherry. Asmin, ano masasabi mo dito? Alam mo, ganito masasabi ko, advice na kita agad-agad kay Bernard. Kasi alam, may kausap si, si Asmin. May kausap si Asmin sa kabilang linya, kaya go, Asmin. Si Bernard, alam mo, hindi mo magpipilit si ate Cherry na magpa-check sa doktor. Kasi karapatan niya, kahit sino walang pwedeng pumilit sa kanya, di ba? At yung bata, kapag nailuwal na yung bata, hindi mo kasi pwedeng ano eh. Dito sa Pilipinas, may mga batas talaga tayo. Hindi mo pwedeng ipinpoint na, anak ko yan, alika magpa-DNA test tayo. Uh-huh. Kailangan talaga ipaalam mo yan sa nanay niya, whether you like it or not. Mm-hmm. Hindi ka pwedeng mag-pinpoint na basta dahil sa yung gut feel. Nandito, nararamdaman ko, anak ko dati, ganyan-ganyan. Uh-huh. Hindi, it's not that way. Kaya kung ako sa'yo, eh, sa ngayon kasi si Ari Cherry, eh, mainit sa'yo, di ba? Pahupain mo na lang muna. Uh-huh. Para sa akin, pahupain mo muna yung galit niya. At, oo nga naman kasi, wala naman yung kaalam-alam yung boyfriend ni Ari Cherry. Siyempre, yun naaligagad yung tao sa mga ginagawa mo, di ba? Pero kaya, wala na, Asmin, wala na yung boyfriend, hindi na natuloy yung kasal. Ang balita, last balita na lang eh. Meron na raw sa Bohol, nandun na sa Bohol. Lumayo. Correct, same thing. Siyempre nga naman, kung babae ka, at alam mo meron kayong something ng lalaki na hindi mo na-disclose sa partner mo, talaga mapapraning ka, kakabahan ka talaga. Ayan. Ikaw, alam mo na, I mean, konting panahon pa. Kung ang isa sa nakikita kong worry pa nito, Asmin, itong si Bernard ay nasa kanyang 40s na. Gusto niya na mag-settle down dahil settled na siya. Wala lang talaga makuha ang partner. Si Cherry hindi pa pumwede. May nangyari pero hindi pa pwede. Hindi pwede. Eh, yun na nga. Hmm. Well, matanda ka na, Kuya Bernard. Hindi ka naman umaarte na parang ikaw ay argabyado o parang kung na-rape ban, di ba? Or whatsoever, hindi ka naman pinilit, wala naman puresahan nangyari, eh siguro, isipin mo na lang na na parang it's all part of growing up, charot, Kevin. Hindi kasi isipin mo na lang na experience yun, di ba? I mean, lahat naman ng tao, lalo na ikaw, na your 40s, eh normal lang na makaranas ka ng mga ganyang bagay, normal lang na mapunta ka, o mapasubo ka sa mga ganyang bagay. Yun. Asmin, basahin ko lang ilan sa mga reaksyon na agad ng mga kapamilya natin. Sabi ni Danica Olidan, ayan, para sa iyo, Kuya Bernard, huwag ka mawala ng pag-asa. Baka inihahanda pa talaga yung babae na para sa iyo. At baka mas higit pa sa mga nakilala mo at kay Ate Cherry. Hello kaya Mama Lita, Lelita. Ayan, at sa mga kasamahan niya sa gawaan from Danica Olidan. Sabi naman ni Bike Lover Ever, prayer is the best solution. Go on with your life. Creating a stress-free environment. Ayan, if destiny permits, kung kayo talaga, magkikita pa rin kayo ni Cherry kahit na meron ng edad. Maliit lamang ang mundo. Pray for enlightenment. Sabi niya, Don Skiyabit, Kuya Bernard, baka hindi lang talaga si Cherry ang babaeng para sa'yo at mahirap din ipilit ang sarili sa taong ayaw naman sa'yo. Antay ka lang Kuya Bernard sa tamang babaeng nakalaan. Ayan, hello kaya sa mga mananahe at sa mga trimmer ng Buslo Bag Manufacturer sa Sinalizeta Michi at kay Boss Kumaring Christine Robles at family at ang family ko, Tibay family ng Baras Rizal from Don Skiyabit. Ayan, and kawawa naman si Kuya Bernard, palagi na lang iniiwan at niloloko, sabi niya Veresio Ana. Sabi naman niya Gilbert Banes, Kuya Bernard, puntahan mo po siya sa probinsya, baka yan na yung hinihintay mo. Ayan, pero sabi mo nga Bernard, napakarami mga opinion ng mga tao, nagbigay na ng sarili niya ring opinion si ate mong Baby Claire Lasmin. Siguro para sa isang lalaki na katulad mo rin, Bernard, isa sa dapat mo maintindihan ay yung hindi nga ipuwersa. Puwersahin, ipilit ang sarili mo sa isang tao na ayaw naman talaga sa'yo. Gaya ng sabi ko sa'yo kanina, mula kay Popoy, may nangyari sa inyo. Pero kung hihiling ka pa ng higit pa doon na hindi naman na kayang ibigay ng babae, katulad na lamang ng isang relationship, katulad na lamang natanggapin ka bilang ama ng anak niya, kesa yun, kaya hindi, hindi mo pwedeng pilitin ng tao lalo na kapag kaayaw niya talaga. Okay? Karapatan niya yun at obligasyon mo rin na kilalanin yun. Okay? Bilang isang lalaki. Alam mo, nakikita ko sa'yo, Bernard, kaya kagigil na gigil because finally, nagkaroon ka ng natutunan mo na ikaw ay magmahal ng totoo, ng todo-todo at na-discover mo sa sarili mo after a very, very long time na napaka-busy mo noon sa trabaho na kaya mo palang ibigay ang lahat-lahat ng meron ka. Kasama na rin yung material na bagay at yung mga emosyon, okay, sa isang tao na katulad ni Cherry. Ayan, pero alam mo, wag ka mag-alala. Merong good news para sa'yo. Sabi ko nga sa'yo, ang mga lalaki, hanggat habang tumatanda, tumataas di umano ang kilatis. Hindi ganun ang mga babae because mahihirapan sila magbuntis kapag ka tumatanda. Yun yun. Ayan, hindi dahil sa kumukulubot or whatever, nahihirapan magbuntis, mag-conceive ang mga kababayan. Pero ang mga kalalakihan, kayang-kayang makabuo kahit lolo ka na, Bernard. Huwag ka mag-alala. Okay? Huwag ka mag-alala kahit lolo ka na, may apo ka na sa tuhod, pwede ka pa makabuntis kung malusog ang pamumuhay mo, okay? Kumbaga healthy ang lifestyle mo. Kaya huwag ka magmadali, hindi oras ang kalaban mo dito. Okay, yung sarili mo. Yan yung gigil mo dahil finally alam mo na kaya mo ma-inlove ng todo-todo. So Bernard, sana nakatulong ang mga payo ng mga kapamilya natin, ang mga payo namin ni ate mong baby girl Asmin. Nandiyan ka pa ba, Asmin? Nandito pa ako, kaya kingil lang kita, Day. Oh, may kausap kasi itong may kausap si Doc. Si Doc nasa kabilang linya kasi. Ayan, kaya naman, maraming salamat, Bernard, sa pag-share ng iyong storya sa amin dito sa Dear MOR na inihatid sa atin ngayon ng ating mga nagmamahal na sponsors, ang Everest Aircon at ang EO Executive Optical. Nakasama niyo po kami. Ako po si DJ P, DJ Popoy. That's my Gua Popoy. At ako naman si Baby Claire Lasmin. Balong na, junior pa, may the third pa. Hey, tsabala kayo dyan.